Hello, what's up mga pre? Good afternoon mga pre. Saturday po ngayon. And on the way po ako pauwi ng Anda, Pangasinan. Bali, andito na po ako sa may Binmalay, Pangasinan. Yun, time check 2:22 PM po ng Saturday, August 29 po ngayon mga pre, Saturday. Tatry ko lang umuwi sa amin kasi syempre holiday po sa Lunes. Subukan lang natin kung makakaraan ba tayo sa mga checkpoint o papapasukin ba ako sa bayan ko, bayan ng Anda. Tignan natin mga pre. Gusto ko lang i-share sa inyo yung magiging experience ko ngayong araw. Alright? Kasi biglaan lang po itong lakad ko mga pre. Hindi po ako ready mga pre. Tignan nyo, hindi po ako naka full gear ngayon. Suot ko lang yung jersey ni Boss Reed Motovlog or Reed for Speed. Dati pag umuwi ako nung bago mag COVID, nung twice a month pa ako umuwi sa bahay, nagsi-safety gear ako or nagpo-full gear talaga ako. Naka paddy jacket, knee pads, yun. Talagang kompleto yun every time na uuwi ako. Kaso ngayon, yun nga, sabi ko, biglaan. Kaya hindi na ako nakapag paddy jacket siya ano. Bali pag ganito, doble ingat na lang talaga. Wala nang bira-bira. Yun, shortcut na ako dito. Dapat tayo pwedeng bumakbak kasi wala tayong safety gear. Helmet lang yung baon. Wala tayong knee pads tsaka ano. Doble ingat lang, triple ingat pa mga pre. Yun lang yung pinaka-importante sa daan. Parang simula nung ano, bumalik ako ng Rosales, kasi doon po ako nag-work sa Rosales. Bali sa Tumana ako nakatira ngayon mga pre. May 15 ata yung bumalik ako doon after ko ma-quarantine or ma-lockdown sa Anda noon, nung March, April, May ata yun. Bali parang 2 months yun eh, kasi March 16 or 17 ako umuwi noon. Tapos May 15 na ata ako umalis. Simula nun, hindi pa ako nakakauwi sa amin kasi tinatamad ako umuwi. Feeling ko kasi ang hirap dumaan sa mga checkpoint eh. Daming kailangan. Pero ngayon, try natin for the views. Ganda ng view dito mga pre. Dito ako madalas dumaan tuwing pauwi ako ng Anda. Hindi ako dumadaan dun sa may ano, bayan ng Lingayen para shortcut. Sana hindi ako abutan ng ulan sa daan. May kapote naman ako pero syempre mas maganda pa rin magmotor pag walang ulan. Yun, chill lang tayo. Yun, gamit ko na pala tong GoPro Hero 4 ko, Hero 4 Black. Simula ngayon kasi ito na yung gagamitin ko pang vlogging action cam ko. Shoutout sa sponsor ko, walang iba kundi yung sarili ko. Joke lang, for the views. Ang ganda din itong ano, jersey ni Boss Reed. Ganda din tela. Galing din yung ano, gawa ng design. Pero karamihan kasi ng mga jersey collections ko gawa ng imprint custom mga pre. Siyempre, number 1 ka dyan yung kay Trupa Motodeck. Solid Trupa pa din tayo mga pre. Pero siyempre, na-appreciate din natin yung mga ibang vloggers. Kaya iniidolo din natin sila. At sila yung mga inspirasyon natin. Kaya tayo napunta dito sa motovlogging na to. Masaya naman kahit paano. Masaya naman gawin. Kasi parang may kasama ka nang nagre-ride lagi kahit nakakulong ka dito sa helmet na to.
So ayun mga pre, mamaya na lang siguro ulit. Tutuloy ko na lang mamaya kasi isa pa lang yung battery ko eh. Wala pa tayong spare na battery, hindi pa dumadating. Shopee, baka naman. Yun, maraming salamat mga pre. Mamaya na lang yun, tutuloy ko yung video pag malapit na ako sa amin. Yun, Labrador na mga pre. Sayang, kunti lang kasi battery ko kaya tinitipid ko eh. Diretso-diretsuin ko sana ng i-video to eh. So, ganun talaga. Mamaya na lang ulit mga pre. Babush. Bira, o kunti lang ang sasakyan dito bagay. Kaya bira tayo. Pero tablingat ulit kasi delikado, wala tayong safety, wala tayong helmet lock, wala tayong mga padding. Alright, daming isda mga pre. Ayun, welcome to Swal. Swal na tayo mga pre. Bali, parang nakakalahati na ba natin? Walang checkpoint. Okay na po. Walang yung check. Daming daing dito mga pre. So time check 2:52 PM po. Dito na po tayo sa Swal. So far so good naman sa lahat ng mga checkpoint na nadadaanan natin every bayan. Lagi namang kaway lang sila lagi. Na ibig sabihin ay pinapadaan na talaga tayo nang walang kahirap-hirap mga pre. Sana wala akong madaan ng bayan na sobrang higpit. Right. So malapit na yung zigzag mga pre. Isa yun sa pinaka gusto kong daanan dito sa Swal. Yun yung parang playground naming mahilig magmotor dito. Lalo na ako kasi beginner pa lang po ako. Mahigit 1 taon pa lang po ako wala nung natuto akong magmotor. Tsaka matik lang po alam ko mga pre. Ganun tayo, kahina. Yun, tara, tirahin natin. Kahit beginner lang tayo, sarap pa din.
Hindi natin nakita. Laking truck ah. So pasensya na kayo mga pre kung mali yung mga pwesto ko sa o kaya yung position ko habang nagda-drive, kasi beginner lang talaga ako mga pre. Ito yung vlogger na beginner sa lahat ng mga beginner. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy. Alam nyo naman mga pre, pag baguhan ka, kating-kati ka magmotor. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Dito yung papunta ng Salt Power Plant mga pre. Tsaka yung Masimeri Coop pinuntahan namin dati. MXI pa yung motor ko. Alam nyo ba mga pre, ba't ganito ako kasi pag nagmumotor ako? Kahit na pag wala ako, kahit isang taon pa lang mahigit ako nagmumotor, sobrang saya, sobrang sulit. Ilang buwan pa lang ako nagmumotor noon mga pre. Pero sinama agad ako nilang Kuya David at Kuya Kenneth mag North Loop. MXI yung gamit ko noon. Dalawang NMAX gamit nila mga pre. Sobrang saya, sobrang saya. Yun yung isa sa pinakamasayang rides na ng buhay ko. Kahit na mahina yung motor ko nun, hinihintay nila ako mga pre. Inaalalayan nila ako. Kung wala lang COVID o pandemic na to, sigurado na North Loop na kami ulit. Ang dami kayang holiday nitong nakaraan. Sayang nga eh. Sayang yung mga long weekend. Isa pa yun mga pre, kaya hindi ako nakaka-uwi sa amin sa loob ng 4 na buwan kasi tuwing Sabado nagdi-disinfect kami ng office. So syempre Sabado pasok ako mag-disinfect, tapos kung uuwi lang ako, useless na rin yun para sa akin. Mapapagod lang ako nun mga pre, kahit nakatingkati ako mag-rides. Tapos hassle pa yung mga checkpoint nung una kasi medyo mahigpit pa nung una. Ngayon medyo maluwag na mga pre, kaya okay na din yun. Ngayon wala kasing pasok sa Monday, kaya naisipan kong umuwi at least para mag-i-stay ako ng 2 days doon sa bahay. Bitin kasi pag isang gabi lang. Alright, yun, dito na tayo sa may boundary ng Alaminos tsaka Sual mga pre. Tingnan natin kung gaano sila kahigpit dito. Kasi salamat po. Ayun, so far so good mga pre. Mababait naman sila. Mabait sila sa checkpoint dito. Sakit na ng pit ko ah. Alright. Alright, hello mga pre. Bayan ng Banina tayo mga pre. Yung nakita nyo yung malaking pakwan na yan, siya itong munisipyo nila. Nasa bayan ng Banina tayo. Malaking pakwan nakamoy ko na, malapit na tayo mga pre. Alright, Bani. Malapit na tayo mga pre. Overtake tayo para maka-singer.
Yun o, zigzag na mga pre. Banking na naman. Kunyari marunong no, yung pala hindi. Pasensya nyo na ako mga pre, baguhan lang po. Kaso may truck, sayang. So sa mga hindi pa nakakapunta dito banda sa amin, pagpunta kayong Tondol Beach o kaya sa Patar Beach, dadaanan nyo to, kaya pagkatapos ng pandemic punta agad kayo. Oo, di ba? Sobrang saya dito mga pre. Yun nga lang, may truck, hindi ako makakapag-banking masyado. Sayang. Laki pa naman. Yun, pangit yung part dito ah. Sayang mga pre oh. Ayos dito, malaki na din yung improvement dito. Wala pa to nung last na umuwi ako mga pre. Ayos. Mas okay to ngayon. Hindi tayo makapag-banking. Sayang mga pre. Hindi ho. Hindi tayo makapag-banking masyado. Alright. Woohoo! Alright! Yun, dito na tayo sa may Tara mga pre. Nakanan na tayo at malapit-lapit na tayo. Yun, to Anda. Isang pagsubok na lang mga pre, isang checkpoint na lang mga pre. Alright, malapit na tayo sa katotohanan mga pre. Kinakabahan ako. Sana padaanin tayo dito. Sana palusutin tayo mga pre. Tingnan natin. Kinakabahan ako ngayon men. Ay naku. Sana umubra yung sticker natin sa windshield natin, yung logo ng GPWH. Tingnan natin mga pre. Ayun, welcome to Anda. Alright. Woo! Time check 3:41 po ng hapon. Ayun, solid. Namiss ko dito. Alright, ganda dito mga pre. Sobrang namiss ko dito. Ayan, ready na tayo. Tingnan natin mga pre kung anong sasabihin nila sa atin, kung pahihirapan pa ba nila tayo. Thank you po. Nakapasok ako men. Alright, saya. Tara, bira na. Nakapasa tayo. Alright. Yes sir. So ayun na nga mga pre, nakapasok na ako ng Anda. Dito na ako sa may Bayan.
Bayan ng Anda mga pre. Alright, welcome to Anda. Haha. Mission pass. Alright. Woo! Kabakas. Thank you Lord. Basic. Kinabahan pa ako, basic lang naman pala eh. Yun. Tutong Beach. Diretso lang to, Tutong Beach. Hindi ako makapaniwala, nakauwi ako. Grabe. Solid. Alright. Yun oh. Namiss ko dito. Alright mga pre. Yan, dito tayo dito. Yan, pag pupunta ka ng Tondol, dun ka dadaan mga pre. Alright. Namiss ko dito. Yun. Residensya di Anda. Up. Dito muna tayo. Alright. Hello, what's up trupa? Woo! Sa wakas! Hindi ako sa mabali. Haha. Wala basic. Alright. Hi! Sumas! Yun, dito po ako nag-aaral. Wala pa yung dati. Yahoo! Hello, what's up mga pre? Ayun, nandito na ako sa amin. Right. Ngayon lang ako ulit nakauwi dito mga pre. Nakakawala ng stress talaga dito. Sobrang saya dito mga pre. Tahimik. Ay, fresh air. Yun. Hello, what's up mga pre? Tutuloy ko lang yung vlog ko nung Saturday. Nakalimutan ko kasi mag-outro. Nakarating na ako sa bahay. Kaya yun mga pre. And pauwi na po ako ng Rosales ngayon mga pre. Alis na ako ng Anda.
up mga pre? And good afternoon sa inyong lahat mga pre. Nandito tayo ngayon sa may Katubig or sa Anda Bridge, yung bridge ng pagitan ng Bulinaw tsaka Anda. Bali ngayong hapon pauwi na po ako ng Rosales kasi may pasok na naman ho bukas. So ayun mga pre, tumigil lang ako dito para ma-shoutout ko yung mga nagpapa-shoutout sa YouTube channel natin para mapagbigyan naman natin sila, di ba mga pre? So ayun, unang-una shoutout kay Engineer Mark Gutierrez, shoutout kay paring Niyo Joel Ubaldo, shoutout kay Surasor, kay Engineer Kinit Nalapo, shoutout din po kay Engineer Road Names Consuelo, shoutout kay Solid Trupa Ray Marcacho, shoutout kay Bro MTB San. Yung mga mahilig po sa mga bikes dyan, mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel ni MTB San. Shoutout po Sir Elmer Clave, shoutout din kay Sir Megan Labarias ng NCRC, shoutout din kay akong si Lay. Siya po yung nag-sponsor nung unang GoPro 7 ko po. Ay hindi, joke lang. Sa kanya ko po nabili yung GoPro 7. And shoutout kay Sir Boryog and Borlogs. And mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube channel niya. Yan lang. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-support sa YouTube channel natin. Sana dumami pa po tayo. Maraming salamat po sa suporta. Ayun, ingat po tayo palagi. Kung wala pong importanteng lakad, stay at home lang po. Paglalabas po tayo, wear face mask, face shield, tsaka practice po natin yung social distancing mga pre. Yun, ingat po tayo palagi. Sana matapos na po itong pandemic na to. Sana mawala na yung COVID na to. Yun, para okay na po tayong lahat. And makakapag-rides na tayo ng kahit saan natin gusto mga pre. Yun lang mga pre. Ayun, hindi ko alam kung kailan na naman ako makakabalik dito. Yun, let's go na mga pre. Tara. Alright. Thank you so much mga pre. And hanggang sa muli mga pre. So ayun mga pre, tarapusin ko na yung vlog ko dito. And ingat po tayo lagi. Ride safe always mga pre. Please like, share and subscribe mga pre. Peace.